Ayan, makapiblas tana at maka-Japorms tana. Hello. Uso, alam mo ba yung salitang Japorms? Uso pa ba ita? Batang 90s na Japorms. Tataan mo kayong kay Oli Burger. Oli yan eh, Oli. Kasi pata, Olis. Pata Kapampangan, Holy. Tara, makata na. At huwagin niya po, Park. Sa cellphone ko kailangan tayo. Ayan, soy. Chuta na kayo ni. Kining Olis Burger. Ayan. 2020. Oh, atin palang shot kayo ni soy. Ayan. Hi, good evening. Hello. Ayan, yung ambience na soy. Ayan, soy. Din ka na lang menu, soy. Ayan, no? Affordable naman. Double cheese ako. Ayan. Ayan pa, soy, oh. Affordable naman. Holy moly. Ayan, no? Holy moly. Kaya pa makakanan, mapsina ako. Party pack. Ito yung party pack. Ayan. Double cheese yung sa shake. Ayan. Try tala ito. Kainin kaya ng ambience so yun. Ayan. Kaya ng ambience. Oh, yan sa itsuri nga itamo. Yung order tamo. Ayan o. Ayan o. Narakaldaray niya, balo na mag-yumigisa namin eh. Ayan, wow. O ini, yung palaman na kaya. Manoking manoking bread na eh. Takmanta na siyempre. Saan tayo kayo pang kaya? Oli. Ini. Double cheese. Double cheese. Kasi ito double down. Ini double something, double down. Kasi ni jalapeno. Jalapeno. Ikaw, triple cheese at luya cheese sana. Tingin ka pang paano. Tayo yung triple cheese. Sorry. Triple cheese Japan or lang triple patty eh. Namin yung tayo. Yung patty, kaya. Legit. Juicy. Juicy, tender. Naman tayo itang malapin yun. Yung bacon, nung niyak ko rin bacon eh. Pero naman tayo na. Naman tayo yung bacon. Naman mapanat kaya... Kalo pa nila ako ng ako, pero kami may ako. Pero mas manyaman yung ako. Kaya nga na kayo, balo natin ito. Anong pangalan ito? Double down. Double down? Down? Double down? O double down? Yung pati natin chicken. Dapat palaman na siyempre pati. Ano naman yan? Hindi naman yung oli-oli. Oli-oli na. Ang daya. Medyo okay na kain na. Cheese manyaman naman yung oli. Hindi ako may kaya niya. Ang gulay niya.
Kapag karantikman ko, kaya kapabuli ko yung kanako. Pure kaya eh. Pure yung palaman. Pero manya-manya. Pwede kayo, triple cheese. O yung kako na niya. Ay, double cheese. Double cheese. Asin yan. Same yamot. Double cheese yamot lang kayo. Dapat dalawa. Yung kanako, triple yam. Ganun yung nanin niya. Dito ang french fries daw ng pinta ko. Ngayon nga dito. Huwag lang mo, Diyos. Ayan. Kaya pa mo, sulit niya. Ayos siya. 1,000 niya yan? 1,000 na yun. Itang 1,000 pala. Tatlong choice ng guy. 3 burgers kay bata tining mo Diyos na bala makapos. Ayan pa kaya. Ay yun na yan. Ayan. Tapos ito nga. Pura tangat yung burger. Wala paya yung drinks. 1,000 yan eh. Nung atlo kayo, pwede na yan. Kaya ba Denny? Ako, ay atso naman ka kami. 200? Almost 300. Ano naman mo? Ito mo dapat. Madagol ko balungos kayo na eh. Ganun na nga. Kailangan mabigay yung zombie apocalypse din nga nakaraan. Mamang nila. Ayun yung mamang niya. Patatas. Ikaw anak nakarang saya. Kailangan madagol kasbuk. Nag-enjoy ko talaga rin pa. Manyaman yung tapati na. May nakalubarit ang pating bala mo sa Salonda Esena, sa Salonda kareng no karen ken pero ini kaya legit siya siguro ng Korean yung labanan ken. Siguro pala pa Korean. Pero tangan gusto buktan nanti manyaman yan. Laman ang kanas yun. Namanya ito, para mo mabsin na. Nga ba mo? Timurin banda pala yun. Kaya, tangang kita ko kahit ang rin. O talawin tayo na. Talumal tamo. Ako stick. Ngayon sa mag-chill-chill ka tangkilwal, mag-shot-shot. At tinla mo rin kaya ka rin. Tinla mo rin ipag-shot. Sulit siya. Bilang mata ko ka rin kaya burger, pasta. Suggest kayo nito, subukan niya eh. Kaya niyang kaya. Forest Park, ang dating Forest Park mismo. Suggest niya kaya talaga sa suggest kayo. Nyaman niya. Highly recommended. Yan, thank you. Sige, thank you. Ayan, Kening Kilwal, Soy. Thank you. Inalay mo sa akin ang gabing walang Uy, Tasoy, mabisita na naman. Ang gawang tamo tutugi. Ang gawang tamo tutugi. Muli at saka magkape.
Uy, tasoy, yarita na kayong guy, yarita na kitang Ollie's Burger, kanyaman na talaga, so inanyaman niya. Sulit siya, akaling mo may binayad mo, soy, akaling mo kayong sobra nakasulit. Ito niya, magkapeta mo, tsaka malibeta mong TV series ngayon, malibeta ang Flash, para masaya lang ang anak. So, may kita na tutugin guy, tutugin video-videoan okay.